Okay mga erap, meron tayong desktop computer dito. Ayaw niya mag-power on as in totally dead set siya. Ayan. Akala ko sa power button ng sira kaya yung ginawa ko, dinirect ko yung power button niya. Ayan. Ayaw pa rin. Ayan yung pinag-delete ko na wire. Yung power switch. Ayaw pa rin. Ayaw mag-power on. So, duda ako sa ano nito, sa BIOS chip. So, susubukan natin palitan yung BIOS chip niya. So, ayan, kita nyo yan ha. Pag ayaw talagang mag-power on yan. As in, totally na dead set siya. Subukan natin palitan yung BIOS. Ayan, i-power on na natin. Ito yung wire na para sa power switch. So ayun, okay na siya, gumana na. Yun nga. So ibig sabihin, pagka totally dead na pala yung BIOS chip natin, para siyang dead set. Talagang ayaw mag-power on kahit yung mga ilaw ng tapos yung natin. Yan.
So, ayan, okay na. So, ganyan ang ano yan, pagka sira yung bias chip natin. So, thanks for watching.